Ito kasi yun, yung sure ball na may ka daw dito. Sure ball to, kahit may picos ka daw. Pag medyo pumayat na ako, tsaka ko re-rewardan yung sarili ko ng $89. Tapos na ang shopping, tapos na ang pera, lumipad na naman ang pera. Morning everyone! Welcome to another vlog! Paalis po kami ngayon. Pupunta kaming mall, kaming magkakapatid except si Bunso dahil syempre po tulog pa po yun at this moment na mag-aalas 3 na po ng hapon. So pupunta kami doon because we need to go get something. So, ang pupuntahan ko lang na kailangan ko is Lululemon, Hollister, and Sephora. Yun lang. Ang baningning ko is here. Dito kami sa Civic ni Tita. Baningning is here. Say something. Say something. Nag-cry siya kanina kasi akala niya wala si Mami. Akala niya si Tito Jan lang ang kasama niya. Si Tito Jan kasi ang nag-carry sa stroller, car seat mo. No, ay sus, very happy. Ay sus, very happy. Samahan nyo kami guys. Kami po ay mag-shopping lang konti. Tapos pupunta kaming Walmart siguro. At bibili ako ng mga gatas na iuwi namin. Kasi mas mura yung gatas ni Mishi dito. Tapos wala pang tax. Naka-tax free sila ngayon para sa mga gamit ng mga bata. So, yun, damit ni Mishi at gatas yung bibilhin ko na iuwi namin. Ay, sus, kilig-kilig. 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 Do you know what's kilig-kilig? Kilig-kilig. Come on. Kilig-kilig. Kilig-kilig. Mishi Beng Beng. Nag-mall na naman ang Mishi Beng. Ha. Wow. Turista. Turista si Tito Berto. Turistang turista. Kastoy? Oh, this one? Oh, this is nice. But I like the rectangle. It square? rectangle kasi parang old money style. Yeah. Yeah, but it's too short. I think this is good for kids. Yeah. Sports bra, wala namang support. Baningning, are you okay, anak? May tato na ako, sister. Uy, maganda din ata to. Pang ano, mainit na panahon. Total, ano ito yung nakala mo? Total, May ID na yung parcel. Medium. nagtatakal mo, extra large. Pwede na rin to. Para sa second baby. Dito na kaya ako kay babato. Isugor na yan. Uy, Merry Christmas. Ni, kakaterno na adequada, pang torong da, pajama. Large. Gosh. Wala naman ng size na maayos. Nagkakad Castillo ba? Ay, maganda yan, sister. Simple lang.
Yeah, mga chiki. Ito kasi yun, yung sureball na may baby ka daw dito. Sureball to, kahit may picos ka daw. Kahit daw may picos, magkaka-baby dito. XL. Katapos lang ng Sephora. So, punta naman tayong Lululemon. Nandito na si sister. Ang dami kasing tao sa Sephora. Sobrang haba ng pila. Ito tayo sa Lululemon. Lululemon. Magkano ites? 80 natin. Nag-cute na rin. Kasi kung si Mac kasi binubulsa niya yung ganito niya. Tapos kailangan niya yung may Kailangan niya ganito. ganito. Yeah, so I need one for him. Ayoko naman yung ganito. Malaki masyado. Maganda rin sana to. Kaso kasi lagi nang maliit kasi yung bag ko. Nagiging bulky. Kapag yan gusto mong sim na pang-drag, kandak yung bagit. Yeah, but it's too big. At ako mati ko bright nga kasi nga makita taping it's not giving. Mas mahal to, no? Pero maganda rin kasi sana to. Ay, si sister na lang ang nag-check out. Sobrang daming tao, grabe. At siya din naman ang may discount code kasi healthcare worker siya. Napakamahal yung kanilang leggings. Final sale na $89. Tapos nag-convert pa ako kung $89. US. 89 CAD to USD is 61. Mahal pa rin. Magano na lang ako, Costco. Pag medyo pumayat na ako, tsaka ko re-rewardan yung sarili ko ng $89. Mahal sis. Pero okay naman, maganda din naman yung klase ng kanilang belt bag, kaya yun yung binili ko. Let's go to Hollister para makabili ng ibang damit na ipapamigay. Ito yung short ko nung New Year. Ay, same price pa din. Bibilhin kita. Ay, size ko ito. Kukunin na kita, sis. Kasi napaka-comfortable. Same price. I just wanna tell you that. No, no, no. Ano siya same? All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause that man is trouble, you best be. Hindi ko size. So, hindi na siya para sa I know I might be headed for teardrops. Now that you got me shopping pa more ang tita. Na? Sleeping pa din? Ako'y pagod na. Kaya buti na lang may upuan dito. Nakabili na ako ng tatlong ano. We will check out. Let's go, sister. I think those are your sizes. Nga Maji Black ang naka-sale. 32. Ati sale na. when I was down and out, along came you. Though you might be a liar and cheat too. I just can't quit you now 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, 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 no. Ayun tayo, guys. Thank you. Dito kami sa food court. Nag-order lang kami sa bourbon chicken ng paubos na. Wala na silang gulay. Nilagay niya sa akin spring roll na. Nag-order ako ng glazed chicken kasi yun yung pinatikim sa akin. Masarap. Pero masarap pala yung bourbon. Next time. Kaya pala gusto nila yung bourbon nila nila princess sa ni Papa. Ang banining, tulog na tulog. Hindi naman matutulog later sa bahay. Diyos mio, gabi na, Mishi Beng. Wakey. Uy, nakakaganda, sister. Look at that.
Nakakaganda sis. Ang lighting. Kaya lang ate, yung ano, subject hindi maganda. Nakakaganda ang lighting. Let's go home. Tapos na ang shopping. Tapos na ang pera. Lumipad na naman ang pera. Day after day, I want you, baby. Night after night, I need your love. When everything's wrong, you come and make it right, yeah. And I feel so high in love. When it's cold, when it's dark, when I feel like I'm done. Just one look at your face and your smile. Hi guys, nandito na kami sa bahay ni Mishi. Kaming dalawa lang. Nagpa-drop off na ako kay sister kasi ayoko na pupunta naman kaming Walmart. Ilalagay ko na naman sa sasakyan si Mishi. Lalabas ko na naman siya. Buti sana kung yung weather ano lang. Positive lang. Hindi naman. Minus 14 outside. Minus 16. Na? Sa Balimot, itinakaluganan na, tanapandaim panpay kada mamang aji food na. Nakakapagod. Ang daming tao. Bukas hindi na ako lalabas. So, kailangan ko lang naman gawin bukas is yung milk ni Mishi, tsaka yung bag ni Mac na ipapa-engrave ko. Nagpabili na ako ngayon ng milk niya sa Walmart. Tapos, bukas, pupunta naman daw sa Fossil. Babalik sila sister sa Fossil. Ha? Natan, di ba kanan? Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.